Ako si Janil. O sa ordinaryo na bata. Cute. Sipat. Pero talentado. Ang pinaka-the best sa beatbox. Pero ang Advocacy, kalimutan ko na dinahawak ko na kami. Sasabihin ko sa'yo, hindi mo akong katatapurin kapag ikotin para sa'kin sumupat lahat sa akin ng kinigal at sa akin ng kilig. Pag ako ay lumabas, isa ko'y di mapigil. Janil! Kandihan ako nakita ninyo! Dali na! Pauli na to! Dali na! Oh, Janil, ayaw palabian ng imuhang beatbox. Wala na'y klarong kaumaon. Baulig sa'yo, ha? Uli dayo. Lagi mo. Ma, saan ka dito sa... Hindi na sa kano. Janil, kasi di ko ganahan na ng imuhang beatbox na lingaw. Okay na lang. Pero, mas maayo magsilbi ka sa simbahan para malipay si Lord. Malipay sa ko. Mama ba? Mama din akong kalipay. Okay. Sige lang. Sa sunod, makachamba ka. Talintado, good ka. Umba, umba, lami, lami, lami. Umba, umba, bitli, bitli, bitli. Ang puto si Buati, umba, umba, puto si Buati.
Umbati, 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 umba, umba, lagi, lagi, umba, umba, lagi, lagi, hangga puto si Patis, umbati, umbati, umbati. Ang imong mama na stage 3 cancer. I'm sorry. Ikaw, inom ka na ng tanan. Kung siya, ibuo ka na buhay na ikaw yung giserbisyuan. Sige, akong tinuod na Ginoo. Duwa sa siya. Romans 8:28 says, John,
We know that in all things God works together for the good of those who love Him, those whom He has called according to His purpose. So it's not your purpose, John, not my purpose, it's God's purpose. Amen? Romans 8:28. God is good. Amen. Hallelujah!